How to convert a photo or PDF file to an editable Word document. So, meron ako ditong text PDF. Ayan. Pwede siyang i-highlight. Pwede i-highlight yung text, pero hindi mo siya ma-edit o hindi ka makakapag-add ng text. So, paano nga ba siya i-convert into Microsoft Word? Punta lang tayo dito sa Microsoft Word, and then click File, then click Open, then click this PC. Then hanapin nyo lang kung saan nakalagay yung PDF na gusto nyong i-convert. So ito yung sa akin, text, then open mo lang yung PDF. Ayan. So may lilitaw na ganito, Microsoft Word. Word will now convert your PDF to an editable Word document. This may take a while. The resulting Word document will be optimized to allow you to edit the text, so it might not look exactly like the original PDF, especially if the original file contained lots of graphics. So, okay nyo lang siya. Then, wait nyo lang siya. Eto na. Converting text PDF. Ayan na. So, ngayon, pwede na natin siyang i-edit. May edit na natin siya. So, next naman, paano naman yung image? Balik lang ulit tayo dito sa PDF image natin. Hindi tayo pwedeng mag-add ng text or hindi natin ma-edit yung text na nasa image. So, same process lang. Punta ulit tayo sa Microsoft Word and then File, click Open, then this PC, kung saan lang ulit nakalagay yung inyong PDF. Click nyo lang yung image and then open. Then may lilitaw ulit na ganito. Click lang ulit yung okay. Then wait natin siya. Ayan na. Ganun lang siya kabilis. Pero may mga typo. Delete na lang natin or double check na lang natin para sure na tama yung text. Ngayon lang. Hope you learned something today. Bye!